Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin po pag-usapan ang tungkol dito sa ibinahagi ng isang kilalang crypto analyst kung paano po siya mag-i-invest gamit ang $1,000 na puhunan sa mga altcoins para ma-maximize ang kanyang kikitain dito. Ayan, or para siya ay kumita ng yung pinakamataas na maaari po niyang kitain sa investment na ito. Kaya yan, bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trader. Ayan, sabi rito ay a notable pundit in the crypto industry outlines his approach for investing $1,000 in crypto assets, suggesting strategies to allocate 10% across multiple sectors. Kaya yan, ang kanyang isa po itong kanyang investment strategy. Yan, kung paano po niya i-distribute yung kanyang puhunan na $1,000 sa iba't ibang mga cryptocurrencies or cryptocurrency assets. Ayan, yung unang-una po rito, sabi niya rito ay his first Altcoins Daily strategy to investing $1,000 in crypto today. Ayan, his first $500 or 50% of the funds would go towards Bitcoin. Ayan, laki po. Yung kalahati po ng kanyang investment ay ilalagay po niya kaagad kay Bitcoin. Ayan, kasi si Bitcoin po talaga ang pinaka-safe na crypto asset dito sa crypto market. Kaya ayan, kung meron tayong puhunan na $1,000 ay ilalagay daw po niya yung $500 or 50% nito kay Bitcoin. Next, 20% goes to layer 1 and infrastructure crypto assets. Ayan, mapupunta po yung 20% naman sa mga layer 1 at saka infrastructure assets. At meron po siyang minention dito na ayan, katulad po ng mga layer 1 at saka infrastructure projects. Ayan, at yan po ay binanggit po niya dito sina Ethereum at saka si Solana. Ayan, mukhang ilalagay po niya rito. Siguro 10% sila dito. 10% siguro kay Ethereum tapos 10% kay Solana. Yan, ang sunod naman ay yung 30% ay mapupunta daw po sa AI. Yan, artificial intelligence na token. Ayan, gaming at saka mga memes at saka real world asset. Kaya siguro 10% na rin po sila. 10% will be directed toward AI-based crypto project. Yan, yan nga. Yung 10% daw ay mapupunta sa mga AI-based na mga crypto projects. Sa gaming sector naman ay 10% rin ang ilalagay rito. Ilalagay po niya dito. Ayan. His favorite choice includes immutable IMX due to its infrastructure offerings tailored to the sector. Ayan, yung kanyang paborito raw rito. Ayan, ay itong si immutable or IMX dahil daw po sa kanyang magandang infrastructure offerings. Kaya yan, 10% ang mapupunta sa gaming sector. At yung panghuling 10% ay ito po ay mapupunta yan, sa mga meme coins at mga real world asset tokenization. Tigpa 5% po sila. 5% sa meme coin at saka 5% sa real world asset tokenization. Kaya ayan, yan po ang ibinahaging investing strategy dito. Ayan ni ayan, sino po ulit to? Si Altcoin Daily. Ayan, yung kanyang ibinahaging investing strategy dito sa cryptocurrency kung siya ay may puhunan na $1,000. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan ay pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na aking pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.